Tingnan niyo po, sira na yung bahay namin. Lumipad na yung yero. At tingnan niyo po, wala na. Hala, ano na nangyari? Grabe, ang lakas po ng hangin at ulan. Ang lakas po. Basa na lahat ng mga damit. Pumasok na yung tubig sa loob ng bahay. Lo, tingnan niyo po. Tingnan niyo po ng mga tao. Nakakatakot po talaga lumabas sa sobrang lakas po ng hangin. Signal number 5. Typhoon Odette. Grabing pinsala ang nangyari. Salamat Lord na kahit nasira na yung bahay namin, basta safe ang aming pamilya, safe sila. Salamat Lord. Ang ibang mga kapitbahay namin, wala na ding yero, lumipad na rin, basa na rin ang kanilang mga damit. Nabasa sila, naulanan ang mga yero, pumasok na yung tubig, nag-evacuate na yung mga ibang kapitbahay namin para ma-safe lang yung mga tao kahit nabasa na sa loob ng bahay, basta ang mga bata, kapamilya, hindi safe kaming lahat. Yan, ay nagpuputo na ng mga kahoy na tungkol sa yero. Oh my God. Grabe. Ang bagyong Odette, ang mga mga yero, nangalangkat na. Ayan oh, bahay, sa simbahan, sa chapel. Wala na. Gabiho kayo ang kon. Sus, Ginoo, gakalat ang bagyong Odette. Uy, kano to? Nang isa lukat ato. Asaman? Atong sin. Wa man noon pero kinabasaan mi kay sud tubig man. Di na juga ganda. Masira na ba ng sakyanan o walang maubusan yan? Dapat di na uubusan. Napay gamay. Napay gamay. Ha? Ato ah. Ay. Ay hala. Ay di ah. Ay di po. Mas mana dapita? Balik adto. Biha ay. Grabe kayo ang hitabuan ning Odette. Mga sakyanan na kay gipali-taliwa nila. Kay gipar safety ba? Safety nila ang mga sakyanan. Aron dili maigo. Ila sa safety. Gilayo sa mga kahoy. Muni guys ang nahitabo sa Bohol. Ang bagyong Odette, signal number 4. Naghangsi ng lupad.
Nagbaha gyud diha. Ingon man dito Ya, tiki. Ha? Kira sa inyo ha. Suswa oy nga. Alay lang mama nimo. Basa kayo lupad kay Junjun na wa na sin. Wa na. Kasagaran nga na no. Oh. Lupad ang mga sin. Manay kong hipot. Nya na lang. Manay kong hakot. Ikaw riwa pa. Okay naman bahay nyo? Okay na kayo. Okay ra? Inyo ha sin nakuan. Okay. Ha? Sa amot eh. Gamay ra dai na, gamay ra. Sa amot eh. Sa amin. Okay na kayo? Okay. Very good. Pamutol na ang mga kahoy na mabali. Ano? Sus, nagkalat ang ayo na og balay kay nang ukab na naayos ang bahay. Michael, ag aircon, basa na. Bagyong Odette, ito ang nangyari sa Bagyong Odette. Kinakusugan kaayo ang kapilya sa Capitol Valley. Ito yung chapel sa Capitol Valley. Grabe ang galit ng Odette. Mga puno nangabali, nangaputol. Buti mga sasakyan nandito ang sasakyan nandito nilagay nila. Hi. Kumusta uy? Ang inyong bahay? Wa man makuan? Nasudlan? Hala ka. Nya. O ka bulipad agsen. Mo gani pero risod lagi ang tubig. Hala on. Taga din sa munti. Ang tubig ag amo agay. Wa mi matugad to kay kan hadlok na kaayo ba? Wait, tawit gibiyaan. Hala ang kusuga kayo oy. Kusuga. Tumba ang mga kahoy, natumba. Grabe ang lakas ng hangin, ulan ni Odette. Putol man ang mga kahoy. Yan. Ito ang mga kahoy. Ang mangga dalubat. Ha? Asang mangga? Kato ba ko? Hala. Patay. Ang nakatira doon. Ay, charot. Adyo kayo mong hadlok ka. Kami hadlok. May gabi uy. Wa malupad ang sid, ane? Galunok. Ay, amua ganito. Dagan! Mamatay na taan eh. Luka kayo. Hala.